Usa kaming gabi ipag-usab mga angkol ug mga auntie, tugutin na sab ko ninyo na mga ini sa tagkatahuran nini mga oras ha. Kumustamos mga kabisyo? Ayan, at sana'y okay pas alright ang inyong mga lagay. Oh, grabe no, ang ating araw no, painit na ng painit po mga kabisyo. Kaya siyempre, pag sobrang mainit na po ang panahon, abay, dapat mag-ingat po tayo, especially sa mga may sakit ha. Kasi mahirap na po, baka naman simba ko palayo, matuluyan. At siyempre naman mga kabisyo, no, shout out muna sa mga nakatutoy sa atin, sa ating mga pinalanggang mga bumabiyahe ngayon. Ayan, basic na po yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Tutoy na call. Si Auntie Sad, magpatutoy. Ating mga pamangkin din na nakatutok din sa atin ngayon, no? Of course, Facebook Live ng Love Radio Manila. Hello din sa inyo. Sa mga nakatutok, no? Nanonood sa atin sa TikTok. Kumustamos naman po ang ating araw at ang ating gabi ngayon, no? Biyernes! Ay, alain mo, Biyernes na! Yawards, oh! Nung nakarang Biyernes po mga kabisyo, no? Siguro nasa bahay ka lang kasi wapay sweldo. Way makuot, puro buhok na ayog yun. Ayan, at siyempre sa mga permanente nating nakatutoy sa mga kainan po na 24 hours pong nakatutoy po sa atin, no? Maayong gabi, magandang gabi po sa inyo. At yawards, yan ang gusto ko. Pag ganitong mga oras, hinahanap na si Totoy. Nga naman, kay Totoy na. Ang ating programa mga kabisyo, Totoy na Lab, 9 PM hanggang 12. At tamang-tama din mga kabisyo, etong oras na to, yung iba naman nagre-relax na sa mga ganitong oras, no? Or yung iba naman, papunta pa sa trabaho siguro, no? Yung sinasakyan mong bus siguro ngayon, yung bus, ayan, siguro nakatutoy din, no? Good evening sa mga pasahero papuntang opisina at yung mga pauwi din, no? Kumustamos? Ikaw, kabisyo, sa edad mong yan, no? Ilang taon ka na? Nilapaw na kas kalendaryo. Sa edad mong yan mga kabisyo, no? Kailan ka kaya mag-aasawa? Unya rang masakpan ka, madakpan ka, mahuli ka. Pambihira lang, yawards, oh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Hoy, basic, no? Hindi ka naman bumabata, ha? Sabi ng mga katigulangan na habang okay pa daw, mag-asawa na. Alam mo mga kabisyo, ito, lagi kong inuulit to. Sabi ko nung araw, kung mag-aasawa siguro si Uncle Totoy, mga 40 tahon na. Tapos, siyempre, ang hinahanap po yung kalahati. Mga 20 kapin. Waka, Kuya Pikol! Pero alam mo mga kabisyo, no, hindi mo talaga masabi ang buhay ng isang tao, no? Hindi mo akalain, yung iba naman gusto mag-asawa ng maaga. Pero hanggang ngayon, wapay asawa. Yung mga pinaplano, sinasabing 40 taon, pero may problema din pala mga kabisyo, no? Kung hindi ka rin maaga nag-aasawa. Kasi ang problema dyan, kung mahalin pa ba ka? Kung may mai-inlove ba sa'yo, baka naman mapunta ka sa byuda. O kaya naman sa mas matanda pa sa'yo. Hindi ko naman tinatawanan niya. Ito lang talaga yung mga kabisyo, mga nung araw. Ito yung mga sinasabi. At baka naman pwedeng mangyari din sa'yo ngayon. Pambihira naman. Pero tamang-tama yan mga kabisyo kasi ang pinag-uusapan po natin dito ay tungkol po sa pambobola. Ang pambobola po ay para yan sa mga hindi loyal, ha? Pero siguro 70% siguro sa mga babae o 60% ng mga babae pag merong dumidiskarte sa kanilang sasabihin pambobola. Pambobola lang yan. Diskarte lang yan. Pero alam mo mga kabisyo, no? Para sa isang loyal na tao, hindi yan pambobola. Galing po yan sa puso. Yawards, oh. Alam mo mga kabisyo, kapag sinabi natin na pambobola, sa konteksto po ng pambobola o ito yung pagpapalabas ng di tapat na mga salita o pangako. Ayan.
Pero yung mga loyal yan, yun yung sinasabi natin na panunuyo, ha? Oo, may mga iba kasi sasabihin na, yan, nangangako. Tapos yung ilan naman hindi gagawin ang lahat para sa babae. Oo, sasabihin na, gagawin ko ang lahat para sa iyo. Pero kalaunan, hindi nila tutuparin, no? Halimbawa, no? Ansaman, ang halimbawa dito ay sa Bisaya, ikaw ang bugtong itik nga nagkapakapan ning lapukon kong kasing-kasing. Oo. Sa Tagalog pa, ikaw lang ang itik na kumikislap sa maputi kong puso. Words, oh. Mas nindot ang Bisaya, no? Oo, meron pa. Atik, ha? Atik, oh. Akong gugma nimo murag dagat, mutaob, usahay muhunas, pero dili muhubas. Words, oh. Sa Tagalog, ang pag-ibig ko sa iyo ay parang karagatan, tumataas at bumababa, ngunit hindi humupa. Words, oh. Ngingig maninis tutoy ba to? Meron pa dito, ha? Sa Bisaya, akong gugma nimo murag tambutso, nag-aso-aso. Words, oh. Sa Tagalog pa, ang pagmamahal ko sa iyo ay parang usok ng tambutso. Words, oh. Yan sinasabi natin, no? Wala akong sinasabi na ito'y pambobola, ha? Pero alam mo mga kabisyo, mas ito yung panunuyo, ha? Alam mo naman, ito yung, alam mo nung araw, no? Nung dati, ito, ang sa Bisaya, pangalan na balak, ha? Kung baga sinasabi ito ng mga dumidiskartes, may kasama pang gitara. Meron pa bang ganon? Siguro si Uncle sasabihin, wala na yan sa panahon namin, Col. O kaya si Auntie, wala na yan, Col. Sa panahon pa na ni Mampor. Panahon pa na ni Magellan. Ay, nako naman. Panahon pa ni Talpulano. Ayan, tuloy-tuloy po tayo mga kabisyo, ha? Tayo po yung live po tayo ngayon sa Love Radio Manila page at naka-share din sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Pag meron kang TikTok din, meron din akong TikTok, no? Totoy Bato 907. At sa mga nakikinig sa atin sa radyo, ayan, no? Okay lang yan, no? Kinig lang sa radyo, mga magagandang tugtugin po para sa atin hanggang 12 midnight. Dito lang yan sa ating programang Totoy na Love. Basta lang yung mototoy. Ay, why blima? O niya, kung mapaslo toy. Ay, permanenteng tutoy yapon. Oo, lawayan ra. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Totoy ba to? Pagkasiawan ni mo, Kuloy. Sige lang, sa ganitong oras kasi, halos lahat na inaantok na. Mapagising lang tayo, no? Especially kung ikaw ay nasa biyahe. Mayong gabi, mga kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!